Yo guys, this is your boy MNCBN up for another video. And today's video nga guys, mag-film ako ng isang wedding. May meron niyang wedding at ako yung napiling mag-film ng wedding na to. Try natin yung best natin kasi first time kong mag-film ng isang wedding. Meron akong dati na film ko na wedding pero nilagay ko lang sa vlog. Grabe yung boses ko, wala na akong boses. Diyos ko naman. Ayun, nandito tayo ngayon sa Pinamungahan, Cebu. Ito ay parang sa south na talaga, malayo to. Kaya nagbiyahe pa talaga kami makapunta lang dito. Ang hirap na biyahe bro, grabe. Hindi ko matay kaya hindi na ako nag-video doon kasi sobrang gusto ko na lang, grabe, hindi ko na maisip kung ano yung gusto kong yung doon sabihin kasi grabe talaga yung biyahe. Tapos wala pa akong tulog kasi nga diba first Friday video namin kanina. So kahapon, kanina, hindi ko alam kung ano ba. So kapag nakapunta ka dito ng Pinamungahan guys, Pinamungahan tong lugar na to, para ka lang pumunta ng Luyang kasi tingnan mo naman yung view dito. Para ka nang pumunta ng Luyang. So shoutout sa mga taga-Luyang dyan. Happy Fiesta sa inyo. So hey guys, ito na yung certified filmmaker ninyo. Dito na tayo sa sinasabi nilang venue daw ng misa. It's St. Monica's Church daw dito sa Pinamungahan. Ayun. So I will shot na ng films tapos meron akong another video para sa films na. I have filmed the whole wedding po. Tapos na po yung wedding. Tapos sobrang hirap na magsalita. So after nito, punta na kami sa reception para kumain kasi gutom na din ako. Problema ng lens ko. Ayun, wala naman pa. Fellow photographers, hey! Say hi to my vlog kuya. Hello. Fellow photographer. Kung sa manang ka nang isulti if na mapa-inquire ni mo as photographer or host. Joke na talaga. That's Kuya Jonel Nalota po. I'll just tell him if gusto ninyo magpa-photograph or magpa-host sa kanya. Ganang nga mga tao dyan. Ayaw, mag-ituyo. So yun, papunta kami sa reception. At wala kaming idea kung bakit kami dito dumaan. Nga naman kanikatawa, nice. It's called vlogging. Sa pa ng kilometro ang puwang. At ayun nga, dumating na kami sa venue kung saan doon na kami kakain kasi gutom na ako guys, promise. Ayan po, wala na po. Ang dumi-dumi na po ng damit ko. Hindi ko na-vlog yung mga pinagsasabi ko. So ayan, nandito po tayo sa Benedictine Monastery dahil isa po ito sa mga tourist destination dito sa Carmen, and I really want to, let this on my vlog para makita din po ninyo kung gaano kaganda yung Carmen at saka isa din po talaga to sa mga pinupuntahan ng mga tao, which is sa mga pilgrimage at kung nagsisimba. Dito po kasi matatagpuan ang Manawag Grocery Center. At ayun po, pumasok na po tayo sa Manawag Grocery Center. Today is Saturday po, kaya po this means po na parang get-together namin ng mga campus ministry bodies ko at saka yung mga kasama ko sa pagsisimba. Kaya ito po yung parang getaway namin sa mga a lot of trabaho namin. Present them to my Lord. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Ito po yung sacred veil po na kay Lady Mayamag. Galing pa po ito sa Pangasinan. Ayan. So dahil kapos na po kami sa oras, we're going to sisters sa mas ibabaw na part po dito ng monastery para po siyang ng mga sisters, contemplative ng mga sisters. So dahil nga kapos kami sa oras,
ipapakita ko na lang sa inyo itong Benedictine in a cinematic way. That's it! Hi guys, so that's it. Kulang na kulang pa yung pinakita ko sa inyong cinematic sa place na to. Kasi nga, kulang yung oras eh. Pupunta kami sa mga sisters. So, this point of the vlog na lang talaga is para na lang doon sa mga sisters na pupuntahan natin. So, I'm just gonna shot talaga. Hi Kikar, magsalita ka ng Tagalog nasa vlog ka. Masaya ka ba nandito ka na sa mga madre? Of course. Isa po sa mga kaibigan namin na amin nga po ipa-apply para maging madre. Pasok na po kami dun sa nila, ang tawag dito, parlatory. Parlatory kung saan pwede kayong makipag-usap sa mga madre, sa mga sister. Sorry, hindi pwedeng mag-video dito. So, bye guys. Hey guys, at ayun nga po, natapos na yung talk namin with the sister and... Sorry, hindi talaga pwedeng mapakita yung mga sisters at binigyan niya kami ng mga... Binigyan niya po kami ng mga snacks and stuffs. Nagka-short pala to. Hello po. Hi guys, at ngayon pa tapos na po yung pagkikipag-usap natin sa mga sisters. Papasok na po kami sa mga chapel nila at mamaya makikita natin mga lalo. Leisure as kay Kar. Leisure ka dira.